Bakit dito kinuha sa Filipino martial arts? As you can imagine, lahat ng nations dumaan sa battle. And ang battle, nagpapakilala kung anong kasaysayan, pagkatao meron ng isang nations. And isa na lang ito, isa ito sa natitira na lang identity natin para kilalanin or i-trace back ng mga researcher yung totoong Pilipino. Kung sino ba talaga tayo. Ang Filipino martial arts. And remember, even in heaven, there's a battle. 'Di ba? Bakit ba nangyayari 'yon? Para ipakilala kung gaano tayo kamahal ng Almighty God, our Creator. There's a battle between good and evil. So isang magandang aspeto para kilalanin natin yung pinag-ugatan natin. Now, going back, we are linking our organization to different organizations such as sa provincial tourism, municipal tourism, and likewise. Ano ba yung ginagawa namin dito? Nag-i-invite kami, nag-orient kami, nagse-seminar kami, nagpapa-workshop kami. Hindi lang ito all about fighting, but practicing our culture kasi dito ginagawa namin yung mga